Magandang gabi po, Sir Jupiter, at sa buong team ng Kwentong Takip Silim. Itago niyo na lang ako sa pangalang Vin. 23 years old na po ako. Mag-iisang taon na po akong silent listener ng inyong kwento. Libangan ko po ang makinig sa inyo, lalo na sa madaling araw. Ginagawa ko po kasi itong pampatulog. Aaminin ko po na talagang tumitindig ang balahibo ko sa mga kwentong ina-upload ninyo. Para bang ako mismo ang nasa mga kwentong ibinabahagi sa inyong channel. Marami-rami na rin po akong karanasang nakakakilabot. Ngunit gusto ko munang ikwento sa inyo ang tungkol sa mga aswang sa aming bayan. Sir Jupiter, taga-Albay po ako. Bago po ako magkolehiyo, ay nakatira po kami sa mismong sentro ng bayan namin. Ang bahay po namin ay mismong katapat ng isang ospital. Mayroon po kaming ilang puno ng mangga sa harap namin na talaga namang hitik kung mamunga. Naaalala ko pa po noong bumisita ang imahe ng itim na Nazareno sa bayan namin. Umuwi ang mga taga-Quiapo na maraming bitbit na mangga. Pero Kuya Jupiter, kinailangan po naming putulin ang puno ng mangga. Ginagawa po kasi itong landingan ng mga aswang na umaatake sa kaharap naming ospital. Sir Jupiter, halos lahat ng tiyahin kong buntis ay hindi po nakaligtas sa pag-atake ng aswang. Lahat sila ay nakaranas na aswangin sa tuwing magbubuntis sila. Pero ang pag-atake ng aswang sa aking Auntie Chris ang hindi ko makakalimutan. Sa barangay po na tinitirahan namin ngayon kung saan dating nakatira ang mga tiyahin ko, ay mayroong kilalang pamilya ng aswang. Naaalala ko po ang bunso sa pamilya niyon ay biglang nagkasakit dahil pinakulam raw ng babaeng niloko niya sa Maynila. Naging balita sa amin ang pag-uwi niya sa probinsya dahil may taning na daw ang buhay. Kuya Jupiter, mayroon silang lolo na sinasabing hindi mamatay-matay kahit sobrang tanda na kasi walang gustong sumalo ng pagkaaswang nito. Pero noong umuwi ang apo niya na may taning na, bigla na lang namatay ang matanda, habang ang apo naman niya ay unti-unti nang gumaling. Maliban sa kanya, ang kapatid ay kilala rin na aswang sa amin. Itago na lang natin siya sa pangalang Adong, habang ang tatay niya ay itago natin sa pangalang Vic. Ilang buwang buntis pa lang noon ang tiya Chris ko at ang tiya Juana ko lamang ang kasama niya sa bahay dahil nasa ibang bansa po ang kanyang asawa. Naroon rin po pala ang 4 na anak ng tiya Juana ko, ngunit lahat sila ay bata pa. Sir Jupiter, sa iisang kwarto lang po sila natutulog noon. Hanggang sa isang gabi, na naginip ang tiya Chris. Napanaginipan daw niya si Adong. Parang totoo daw po ang nangyayari dahil sa panaginip niya, nasa bintana si Adong habang inaamoy-amoy ang kanyang tiyan. Sa panaginip ay kinapa niya ang buntot pagi na nasa kanyang tabi at pilit niyang hinahampas ang bintana kung saan naroon si Adong. Habang nananaginip si Tia Chris, nananaginip rin si Tia Juana na katabi lang sa higaan ni Tia Chris. Sa panaginip naman daw ni Tia Juana ay naroon ang tatay ni Adong na si Mang Vic. Dumating daw po sa bayan namin si Mang Vic, sakay ng isang bisikleta na ipinarada sa kawayan
na pinaglalagyan namin ng antena. Nasa may bintana po ito nakapwesto. Alalang-alala daw po si Mang Vic nang kausapin ito si Tia Juana para balaan na inaaswang ng kanyang anak na si Adong, si Tia Chris. Agad pong nagising si Tia Juana at nakita niya ang natutulog kong Tia Chris na umuungol at inihahampas ang buntot pagi sa bintana. Agad po niyang ginising si Tia Chris at doon niya nakumpirma ang panaginip niya nang ikwento rin sa kanya ni Tia ang panaginip nito tungkol kay Adong. Agad po nilang nilagyan ng pinaghalong apog at asin ang tiyan ni Tia Chris na pinaniniwalaan sa amin na nakakatulong upang hindi maamoy ng aswang ang sanggol sa sinapupunan ng isang buntis. Sir Jupiter, kung sa kriminal, matatawag na notorious na aswang si Adong. Marami na po sa aming nabiktima, kabilang na ang asawa ng aking tiyo na pinsan ng aking tatay. Ilang beses po siyang nakunan. Isang beses po umuwi ako sa amin galing sa trabaho. Mga 2 oras ang biyahe kaya hating gabi na ako dumating sa bahay. Hindi ko namalayan na malalim na pala ang gabi. Matapos kong kumain ay tumambay ako sa sala kung nasaan ang aking mga kapatid at pinsan. Maya-maya ay nakarinig ako ng kung anong gumagapang sa bubong namin. Alam ko na hindi yun pusa dahil ang pusa sa amin sa kisame naglalaro at hindi sa bubong. Hindi rin pulingin sa kaalaman ko na noong mga panahong iyon ay nagdadalang tao ang asawa ng aking tiyo na kapitbahay lang po namin. Nagtaka kasi ako, parang ang aga naman yata umatake ng aswang. Ngunit nang tingnan ko ang orasan na nakasabit sa dingding, ay mag-aalas 12 na pala ng hating gabi. Tinawag ko ang nakababata kong kapatid na lalaki para kumuha ng asin, habang ako ay kumuha naman ng itak. Natakot po ang kapatid ko at noong una ay tumanggi na samahan akong lumabas. Pero dahil alam ko na ilang beses nang nakunan ang asawa ng tiyo ko at naaawa na rin ako sa kanila, nagpasya akong lumabas ng mag-isa para bugawin ang nasa bubong. Sa paglabas ko ay nagbitbit ako ng itak at isang dakot ng asin. Isinaboy ko ang asin sa bubong. Dinamihan ko ang asin sa bubong ng kwarto kung nasaan ang asawa ng tiyo ko. Ang itak naman po, ikiniskis ko sa kalsada para pakislapin at ginawa ko po itong panakot sa mga aswang. Bagamat hindi ko ho nakikita ang aswang, alam ko na naririnig niya ako kaya kinausap ko ito. Sinabi ko na alam ko ang pangalan niya at ang bahay nila. Kapag nakunan ulit ang tiya ko, pupuntahan ko siya sa kanila. Kasunod noon ay pinagmumura ko siya. Maya-maya ay lumabas na rin ang tiyo ko at sinabi na okay na ang pakiramdam ng kanyang asawa. Kani-kanina lang kasi habang nakakarinig kami ng gumagapang sa bubong, ay sumasakit ang tiyan ng tiya ko na kapag ganoon ay pinaniniwala ang inaatake na naman ng aswang. Sir Jupiter, noong gabi pong iyon ay hindi na kami natulog hanggang sa mag-umaga para masiguro na hindi na babalik ang aswang. Bitbit ang flashlight, itak at asin, ay tumambay po kami sa labas ng bahay. At sa kabutihang palad, ay naisilang po ng tiya ko ng ligtas ang sanggol sa kanyang sinapupunan. Marami pa po kaming karanasan sa aswang, sa pangitain at maging sa multo at doppelganger.
pero sa susunod ko naman po ibabahagi. Maraming salamat po sa pagpili ng aking kwento. Magandang hapon po, Sir Jupiter. Ganoon din sa lahat ng tagapakinig ng inyong channel. Ako po si Nick. Ang kwento ko po ay tungkol sa karanasan ng bayaw ko noong taong 2014 sa Balatan, Camarines Sur. Tumira ang ate at bayaw ko sa Bulacan dahil bago pa lang sila. Umupa sila ng maliit na bahay. Kaso di nagtagal ay umalis sila at sumama sa tatay ko sa Camarines Sur. Umuwi sila at doon nanirahan for 2 years. At ako nung panahong yun ay andun sa puder ng mama ko. Broken family po kami kaya andun ako sa nanay ko at ang ate ko lang ang may pamilya na. Pero wala pa silang anak. Kabilin-bilinan ng nanay ko na wag kaming makikipagkita sa tatay ko, lalo na ang iba kong kapatid. Kasi nga hindi pa siguro siya nakaka-move on sa galit niya kay Papa dahil ilang beses nang babae. Kinuha ng Papa ko si Tilo, ang anak at bayaw ko sa Bulacan, dahil hindi na nila kayang mag-upa ng bahay at nagdesisyon na rin ang mag-asawa na doon na nga tumira. Makalipas nang sila ay makalipat sa Balatan, Kamsur. Naging normal naman sa kanila ang mga ilang araw at gabi doon dahil kasama nila ang tatay ko. Nang mga sumunod na gabi ay may naririnig na silang mga kakaibang tunog na kung sa Bicol, ito daw ay ang ibon ng aswang. Nag-iikot ito para tiktikan ang biktima. Pero kasunod nito ang aswang. Pag naririnig nila ito, biglang sisigaw ang tatay ko sa lengguaheng Bicol ng, "Maamay ka pa, umuli ka sa balay mo, nasulo ang balay mo." Na sa Tagalog po ay, "Maaga pa, umuwi ka sa bahay mo, nasunog ang bahay mo." Sabi kasi ng tatay ko, once na sinabi mo ito ng pasigaw sa aswang ay babalik at babalik yun sa bahay nila. Dahil daw may iningatan itong hindi pwedeng masunog sa bahay nila. Dumating na ang araw na patapos na ang pasok ko. Kaya ito na din ang oras na kukunin na rin ako ni Papa. Dahil nalaman na rin ng nanay ko na nasa poder ng tatay ko si ate kaya napabuti raw kung sa Bicol na rin ako tumira para may gumabay sa akin. Noong panahon po kasi na iyon ay naghiwalay ang stepfather at nanay ko kaya doon na ako sa tatay ko. Umaga, araw ng pagsundo ng tatay ko sa akin sa Bulacan. Binilinan daw niya ang ate at bayaw ko na mag-iingat. Ilak daw ang pinto, lalo at may kasama silang mga bata. Sa bundok po kami nakatira at gawa sa yero ang bubong ng bahay namin. Napapalibutan ng 4 na malalaking puno ng mangga dahil ang papa ko ang katiwala sa manggahan. Maliwanag pa nang bumaba ng bundok sina tatay para sunduin ako. Kasama niya ang stepmother ko. Sumabay raw sina ate kasama ang asawa niya para makicharge ng cellphone noon. Bandang 4:00 na ng hapon. Naisipan ng umuwi ni na ate kasi ayaw nilang gabihin sa daan. Sumakay sila sa kalabaw para mapabilis ang kanilang pag-uwi. Kasama nila si Zaldi, ang anak ng stepmother ko. Sa kangga sumakay si Zaldi. Ito ang lagayan ng mga gamit
na kinakabit sa kalabaw. Naging maayos naman ang naging uwi nilang tatlo sa bahay. 6:00 na silang nakauwi. Pagkatapos magluto ay pinakain na ang mga bata na anak ng stepmother ko. Pagkatapos kumain ay pinatulog na nila ang mga ito. Napansin ng ate ko sina Daniel at Swak. Puro sugat sila dahil sa kagat ng nuknok kung tawagin sa Bicol. Ito ay maliliit na insekto na pag nakagat ka ay sobrang makati, kaya nagiging sanhi ng sugat kapag kinamot. Mga bandang 7:00 ng gabi habang nakahiga na sila, panay ingit ng mga bata. Iritable sila dahil sumasayad sa kumot ang mga sugat. Tulog na raw ang lahat at si ate na lang ang gising. May parang kakaiba raw siyang nararamdaman. Napakainit daw. Maya-maya ay may dahan-dahang bumagsak sa bubong ng bahay nila. Parang manok na tandang daw dahil sa huni nito. Para daw itong nadudulas sa yero. Pero mabigat daw na kung iisipin mong normal na manok, ay napakalaki naman. Ginising ng ate ko ang asawa niya at tinanong kung narinig daw ba ang ingay sa bubungan. Pinakinggan daw ng asawa niya ang sinasabi ni ate at nang marinig din ito ay tumango. Maya-maya ay nagising na ang mga bata at nagsimula ng mag-iyakan. Kinuha agad ng ate ko ang mga bata at niyakap. Nagbalot daw sila ng kumot. Maya-maya ay naririnig daw ni na ate na may nag-uusap sa labas ng bahay nila. Ibang lengguwahe raw ang gamit ng mga ito. Naisip daw nila na mga aswang ang nag-uusap sa labas. Malakas daw ang usapan nila dahil magkalayo ang mga ito. Ang isa raw ay nasa likod bahay at ang isa ay nasa harap ng bahay. Maya-maya, ang pag-uusap daw ay sinabayan na ng pagkaladkad ng matalim na bagay. Sa isip daw nila ay mga kuko ito na paikot na pinapasadahan ang buong bahay. Dinig na dinig nila ang pagkaladkad ng mga kuko nito na parang di nila mawari kung lumilipad ba o lumulutang dahil napakatulin na ng pagkuskus. Sobrang tinatakot talaga sila ng mga ito hanggang sa ginising na rin daw nila si Ate Zaldi. Akala nila ay tulog pa ito dahil siya lang ang natitirang nakahiga. Pero nalaman nilang gising na pala siya at nakikiramdam lang sa paligid. Tinanong daw ng bayaw ko si Zaldi kung ano raw ang ingay na yun, kung inaaswang daw ba sila. Wala namang alam ang bayaw ko sa paglaban sa aswang dahil lagi siyang nasa Maynila. Matapang daw po si Zaldi, kaya siya ang nag-iisip ng gagawin. Sinabi nito na buksan ang flashlight. Agad naman daw silang sumunod. Nagulat na lang sila na parang hinihigop ang charge ng battery ng flashlight at pati ang cellphone ni ate. Bigla na lang daw nalobat ang mga ito kahit na full charge. Kaya nagtaka ang ate ko. Kahit anong gawin nilang pagbukas sa mga gamit ay ayaw nitong bumukas. Muli na naman nilang narinig ang mga pag-uusap ng aswang. Kasabay pa nito na parabang may hinahatak silang bagay na basa ng tubig. Nakarinig din sila ng mahinang pagpagpag ng kumot. Dinig na dinig daw nila ito sa palibot ng bahay. Dahil sa hindi nila mabuksan ang flashlight at cellphone,
Nagsindi na lang sila ng gasera. Naisip ni Zaldi na magsunog ng tsinelas. Yung Doralight daw ang naisip niyang sunugin dahil nga pangontra daw ito sa mga aswang. Hindi sila tumigil sa pagsusunog hanggang sa nawala na ang mga kakaibang ingay at mga kaluskos sa labas ng bahay. Dahil tumahimik na ang paligid, tumigil na rin sa pag-iyak ang mga bata. Sa tansya raw nila ay inabot sila ng 3:00 ng madaling araw sa pagtataboy sa pilyong aswang. Dahil daw siguro alam ng aswang na wala silang kasama at mga dayuhan lang sila, kaya sumugod doon. Nang mawala na raw ang ingay sa labas ng bahay ay nagulat sila dahil nagbukas na ang cellphone ng ate ko na sobrang ipinagtataka nila. Hindi na raw po sila natulog at binantayan na lang ang mga bata hanggang sa makatulog ang mga ito. Natakot na raw po silang matulog dahil baka bumalik ang mga aswang. Kinaumagahan na ikwento nila sa lolo ko ang nangyari at sinabi ng lolo ko na natuwa lang siguro sa kanila dahil nalaman na wala silang kasama. Dumating na rin kami nila Papa. Pagdating namin, ay agad nila itong ikinuwento sa amin. Hanggang sa ngayon ay sariwang-sariwa pa rin sa isip ng ate ko at bayaw ko ang pangyayaring yun, kahit matagal na silang wala sa Bicol. Maraming salamat po sa lahat ng bumubuo ng kwentong takip silim. Salamat sa pagpili ninyo ng aking kwento.